Hi, hello mga kabaang. Di na po ko sa beach. Namasol sa kong balik. Okay, balikin po ko masol. Set out yung Idol Mark Laudi. Okay, sugod at aglabyog mga kabaang. Di na dayon oh. Kabaang na agyod oh. Tabaki yun eh. Okay, mga kabaang. Okay, labyog tagbalik mga kabang. Shout out ni Idol Marflo Laudi o ni GB may pasyon po kusog dyan. Ryan Mahipos. Ni Junior Mondido, Bunyo Mondido, Jukabs Caballero. Diyan na sa yung kabaang ang isda. Slaum din mga kabang. Slaum yun. Shout out sa ko ni Marlon Sipwiska, taga Baktos. Sabi yung tagbalik mga kabaang. Shout out sa ni Ma'am Magdalena Lavisoris, ang star sender og ni Idol Leo, kung mga star sender. Shout out niya mga idol, natamos may paglawas. Nasad mga kabaang idol. Ako ini lawa. Tako na mga kabaang. Salamat sa Diyos. Pilabyog tagbalik mga kabaang. Shout out ko ni Joseph Enscardag, Joseph Angelis Mundido, o ni Sir Jong in Dubai. Shout out mga idol. Shout out sa din so magwang si Noy Julie Jisinko og ni Daigres Norsa Tuas Vietnam, ni Dong Junjin Rosa, Dajon sa Daiglenar sa Mario Gugit Tutua. Mga kabaang ako yun ay pugapog yung mga kabaang. Salamat sa Diyos ay pugapong kabaang kaluwian yun taon magasiyahan yun salamat taon karang pugapo mga kabaang. Shout out kay ko ni partner Nestor ni Rosa. Shout out ni mo diha ner Masun Tanir. Shout out sa ni Junior ni Manuel Rosa Junior. Sabi ito balik mga kabaang. Nanas lagi sa budget mga kabaang. Kinig gawas mga kabaang. Tambak. Salamat taon. Kaluyan dito. Katangtag yun tam kabaang. Nabiyog tagbalik mga kabaang. Shout out ko ni Brian Clint ni Rosa akong pagumangkor. Newton Rosa o Bibi Rafael ni Rosa. Shout out ninyo diha mga pamangkin mga idol. Sa mga kapaang idol pa sa Duslaw. Okay. Nabiyog tagbalik mga kabang may idol. Shout out ko ni Joseph Alpanta ni Dailorina na nasa do. Dailorina Alpanta Rilio ni siyang pana si Dong Richard Rilio. Diyan kinta maknaw Kit Ivan na maknaw Remart Rilio no Remart Im Naason. Shout out niya diha mga idol di alam yung tagbalik. Isa mga kapaang idol. Shout out kay ko ni Epipanyo Albor Cabali. Napipipal na kapag may doon. Shout out ko ni Idol si Kapitan Cabs Olivar, ni Consel Milvo Montido, ni Agaw Silso Montido, ni Sir Heraldi, Chiri Ritardo, ni Chiri Montido, ni Lupre, ni Quintarian Montido. Shout out sa di G-Magic sa Tinitigan sa Tinitigan Junior, lalo na Jo og Kentrasil lalo na og Sion Daniel lalo na sa niya mga idol natamos may paglabas. Shout out sa Nidong Arnel Anastasia Rosa nang Wilin og Nigeria Unipa, Nidong Amel Unipa og Dong Remart Unipa. Shout out niya mga idol mga kabang.
lagpot siya pagpa tapos daw amat hindi down nabiyo sa tamang kaba ang sagnat pa ang bak okay, thank you for watching mga kabaang. Salamat sa Diyos. Ninta ko to. Bye bye. God is always as natong tanan.